It's summertime! And time to check your roofing bago sumapit yung tag-ulan. Ngayon, nandito tayo sa ating project sa Solana, Cagayan. Medyo matagal na rin natin ito naging project. That time, hindi pa tayo nagbablog, hindi pa tayo nagbe-video. Pero, syempre, kailangan niya na ng maintenance after 4 years. Bakit? Kasi syempre, unang-una, na naging problema talaga sa ating mga roofing ay yung mga gutter or alulod. Kailangan i-check natin yung ating mga gutter or alulod, lalo lang pag ito ay maraming mga puno tulad dito. Yan. Kasi nababarahan yan ng mga dahon. So yun, kailangan natin i-maintain yan. Actually, hindi every 4 years or 5 years, dapat every year nililinisan natin yung ating mga gutter, stainless man yan or pre-painted. Kasi yun yung naging source ng clogging. Kasi pag nagbara yung tubo natin, yung tubig yan ay papasok sa loob ng ating bahay. Diba? At saka syempre, pangalawa, aside from gutter, kailangan natin i-check yung ating mga text screw. Kailangan natin i-tighten yan. Kasi nga, every year, nagkakaroon tayo ng bagyo. Minsan, lumuluwag yung ating mga text screw dahil nagkakaroon ng movement yung ating roofing. Actually, 4 years na at 2 years na rin nagkaroon ng super typhoon. At tingnan nyo naman, hindi nakalas yung ganyang bubong. So, yan. Kaya kailangan every year, kailangan natin i-tighten yung ating mga text screw. At pangatlo, syempre, kailangan i-sealed natin yung mga dugtungan gamit yung sealant. So, yun. Sealant, kailangan i-sealant natin yung bawat dugtungan yan kasi normally, nagkakaroon din ng crack yung mga connection ng ating mga flashing. Kasi nga, pag nagkakaroon ng bagyo o malakas ang hangin, nagkakaroon ng movement yung mga parts ng ating roofing. Kaya yun ay pinaka-importante sa lahat. And then, pang-apat, kailangan i-check natin yung mga part ng ating roofing kasi merong mga part na may kalawang na. Tulad nito. Especially kung ito ay malapit sa mga flooring na kung saan naglilinis tayo. And then, syempre, may mga chemical, chlorine na nakakasira yan sa ating roofing. And then, pang-lima, syempre, kailangan dagdagan natin ng reinforcement ng text screw yung ating roofing kasi yung existing text screw lumuluwag yan. So, kung i-tighten pa natin yan, maluwag pa rin yun. So, kailangan i-reinforce natin gamit yung additional text screw. Tulad ito. Okay lang, may text screw na yan part by part. Pero make sure lang pag nag-text screw tayo, kailangan isang butas lang yan. Bakit? Pag nagkaroon ng another butas yan, magkakaroon ng source ng leak yun. Diba? At pang-anim, syempre, kailangan i-increase natin yung mga flashing tulad nito. Tulad yan, kasi mapapansin natin, although ito ay walang leak. Pero para sigurado tayo, dadagdagan na natin yung lapad kasi every year kung mapapansin natin, lumalakas yung bagyo at nag-i-increase yung volume ng tubig. At saka syempre, pampito, kung kailangan natin yung ating mga PASHA flashing ay palitan or repair, or kailangan natin dadagdagan ng cover para ma-less yung maintenance, ay gagawin natin yan. Kailangan natin gawin yan. Medyo less na yung expensive nito compared doon sa magpapalit ka ng bagong roofing. Kaya kailangan i-maintain natin ng proper yung ating bubong. At syempre yung panghuli, kailangan pipinturahan na natin yung ating roofing. Kung gusto natin ma-maintain yung lifespan ng ating roofing up to 30 years or more, kailangan mag-repaint tayo kung kailangan na nating pipinturahan yung ating roofing. For this time, syempre, okay pa yung roofing niya, hindi na natin kailangan pang pinturahan yan. Pero if you have budget, syempre kung ako, kailangan pinturahan na natin yan ng waterproofing paint. So yun, dyan na nga nagtatapos yung video nito at maraming salamat sa inyong pagsama. Abangan nyo yung next video namin kasi papakita namin mismo sa inyo step by step kung paano namin ginawa yung roof maintenance ng ating client dito sa Solana, Cagayan. So at yun, syempre, dahil nasa Solana, Cagayan tayo, gusto kong malaman kung saan nagsimula ang pangalan na Solana. Kung alam mo, i-comment na yan sa baba. Maraming pa-premium nag-aantay para sa inyo. So yun, kung nagustuhan yung video nito, please give me a like and comment down below kung meron kayong katanungan at sisikapin kong sagutin yan. At syempre, kung kailangan nyo ng roofing services, please visit www.casparph.roofing.ph or Caspar Steel Roofing Incorporated in
our Facebook page. And remember, umulan man, umaraw at bumagyo, ang Caspar Roofing ay laging nandyan. If you want to shelter more, all you have to do is raise the roof. Yun.